yung mga kaibigan mong nangunguha ng wild berries kasi sobrang dami daw. Ayan sila. Sige. Yeah, I got the salmon. Buti hindi nalalasag mo. Sobrang coating niya. Hi guys. Tapos ito yung, ano nga yun siya? Halibut. That's the halibut. Magmumukbang kami. I don't know where. Hi guys, that's a Steveston Fisherman's Wharf kami. Ayan. Nasa area kami ng ano. Sports Pro or season. Then where should you go? Okay. Gusto ko picturean ko kaya? Picture kita? Dito kami. To roam around. Hanap ng fish and chips. So, look at that. After namin mag ano, what do you call this? Hiking sa may Grouse Mountain. Kami dito sa may fisherman. Ayun. Nice place. Mga kasama ko. We're going to the other side, maybe. Yeah, I got the salmon. Buti hindi nalalasag mo. Sobrang coating nila. Hi guys. Tapos ito yung, ano nga yun siya? Halibut. That's the halibut. Magmumukbang kami. I don't know where again. Tapos yung mga kaibigan mong nangunguha ng wild berries kasi sobrang dami daw. Ayan sila. Sige. Sa una lang masarap, char. Ay, ano daw?